Have you miss me? Si Sham, si Bel, si Ira. O, pinakamasamang ugali na vlogger. Alam po tayo mga kosa. Bali, nag-aantay ako kay Vin ngayon. Dito raw kami dito sa tapat ng Chongsan. Yan, dyan. Yan, pinakamasamang ugali na vlogger, oh. Pinakamasamang ugali na vlogger. Si Vin, oh, vlogger na vlogger, oh. Mga kosa, yan si Genesis, oh. Isa sa mga nagsishare sa atin yan, eh. Thank you, thank you. Dito kami sa green smoothies ni Ate Angie. Yan, bumili kami nito. Bablog din si Vin. Nilibre niya ako. Napakabait talaga nitong bata nito. Wala na akong masasabing samaan ugali niya. Yan, ang libre talaga si Vin. Oh. Vin, thank you dito, Vin, ha. Kahit na ikaw yung pinakamasamang ugali. Oh, pwede. 35 lang to, Vin. Kaysa kanina yung binibili mo sa Mercury Drugs na balon. Ibang balon yata yun, eh. Visit ka? 100 yun. Subscribe ka na. Wala ako nun. Muli. Ito sila lang isa shoutout. Hi po ate, saan po? Ito po yung pinagbilihan namin ng balon para kay ano? Kay Mami Bell. Saan po yung store nyo, Mami? Sa Seed Trading, ha? Seed Trading, ayun. Alright, ito yung mga kasama natin. Ayan, ayan. Sikat na yan. Hi Mami Sham. Hindi ako okay naman. Hi, Mami Bell. Ay, hi. Wala, busy na nag-usap-usap. Hello. Balik. Balik tayo doon. Grabe ka kasi, Ira, eh. Yung itsura mo kasi, pagpasok mo gulat na gulat, ikaw yung nagulat. Grabe si Ira nagulat, eh. Nasaan sila dito? Hi, Mami. Sana, naganda naman ng camera. Ayos lang. Oo naman. Ayaw mo lang akong pansinin, eh. Pero nandito talaga ako. Ito si ano. Grabe si Ira, eh. Hello po. Surprise! Surprise! Akala ko lang dito na. Hi, Lig. Hey, have you miss me? Si Sham? Si Bel? Si Ira? Si Bin? Ay, kita-kita. Matakaw. May pa-diet program ka pa, eh, no? Naiyak ka? Kaya siya. Naiyak ka? Yung mic. Thank you so much, love you, influence, especially to Mami Iren, Mami Shamira and Beat and Hello. Thank you. Yung pangalan ko, hindi mo alam. Walk life na. Walk life lang lagi naalala. Magka-chat tayo. Yan. Ganda ng camera, oh. Ganda, no? Grabe, walang... Game. Mas nauna yung order kaysa dun sa ano, no? Sanay na ito. Nice. Pwede talagang kainuman tong mga to, eh. Basta